service crew ako nun sa isang fast food chain. Papasok ako sa trabaho na nasa LRT ako, biglang tumawag yung supervisor namin na uwi daw muna ako kasi nga magsasara daw yung store. Tapos ayun, nagulat ako, yun na pala yung simula. Bali, nagbawas, unti-unti na sila nagbawas ng tao hanggang sa pati ako na nasama sa nabawas. Naka-lockdown ka, para ka nakakulong. Benta ako ng ice candy. As in, literal na nilako ko siya. Hindi na rin ako naiya kasi wala talagang pagkakakitaan. Sinubukan ko lang. Sobrang nakaka-depress talaga yung lockdown na yun. Bali, nag-contact tracer din ako. Ayun, na-experience ko sa pagiging contact tracer kasi yung mga kasamahan ko, ang dami sa kanila yung mga case nila namamatay. So, meron pa akong naging case noon. Nakaka-bother lang talaga kasi meron siyang naging positive siya, babae siya. Naging positive siya, bata-bata siya, siguro nasa 21 years old. Kaso ang problema noon, yung mama niya, merong parang may terminal illness. So, ayun, yung mama niya kasi hindi pa bakunado. Nabalitaan ko na lang na after mga ilang araw, wala na yung mama niya. Nagpabakuna ako para, syempre, ang daming yung takot. Mabuwasan yung takot sa akin na magkaroon man ako, at least mild lang. Actually, ngayon, delivery rider ako. Okay yung trabaho na na-enjoy ko naman. Bali, magpipick up ako ng isang items, then ida-drop off ko sa isang lugar ulit. Sa ngayon, hindi na ako takot na makipag-usap sa mga customer. Hindi na ako takot makipag-usap sa tao kasi syempre, fully vaccinated na ako and then boosted na ako. Ngayong Holy Week, bala kong magbakasyon muna dito sa Laguna. Kasama ko nanay ko kasi si nanay, siyempre senior na ang nanay ko. Sa ngayon, hindi na ako takot na makalubilo siya, makasama siya dito. Kasi siyempre ako, fully vaccinated na ako at boosted na ako. Pati si nanay, fully vaccinated na at boosted na rin siya. So, may enjoy ko na rin yung bakasyon ko dito sa Laguna kasi kahit papaano may naipon din naman sa pagtatrabaho sa Maynila. Hindi na ako takot na makipagsabayan sa LRT, sa bus, sa tricycle, o saan man sa jeep. Hindi na ako takot kasi alam ko na protektado na ako dahil kompleto na ako sa vaccine. So, kahit sabihin natin na bumababa yung case, kailangan pa rin natin yung protection. Siguro mas maganda na as in talagang lahat na tayo, bakunado, lahat na tayo fully vaccinated, tsaka kumpleto na pati yung booster natin kasi kailangan natin to, protection natin to. Tayo din naman ang mag-gain dito. Ako po, si Neil Midoro, isang delivery rider, nagpabakuna at nagpa-booster ako para sa kaligtasan ng pamilya ko at para sa ligtas na pagbabalik trabaho. Para sa pinasigla na turismo sa Pilipinas at patuloy na pagbiyahe at paglabas. Turista, magpo-booster na! Sa booster, turismo, Pinaslakas! 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Sa mundong ginagalawan, pagandaan ng Big One. Care utilization rate update natin kasama si Architect John David Casile. Health Program Officer 2, Health Facility Development Unit ng DOH Bicol CHD.
At siyempre pa, para sa COVID-19 update, yan po naman ay bibigay sa atin ni Dr. Aurora Teresa Daluro, no? Regional Epidemiologist, DOH, Bicol, CHD. At siyempre pa sa COVID-19 vaccination updates, nandiyan din si Miss Twinkle Lorilla, National Immunization Program, Regional Nurse Coordinator, Family Health Cluster, DOH, Bicol, CHD. At for our Q&A, yan po naman ay sasagutin ang mga katanungan ni Miss Wendy Baluis, ating Mental Health Program Coordinator ng DOH Bicol CHD. Sa pangalan din ng ating kaibigan, Miss Angela John Brianos. Magandang umaga po sa inyong lahat yan. Sa panguna ni, of course, si Director, Miss Dr. Vera. Pasok na natin para sa healthcare utilization rate ngayong araw na to. Magandang umaga po, Architect John David Gasili. You're on the air, please now. Please come in. Magandang umaga po, Sir Marlon, at sa ating pong mga tagapakinig at tagapanood po natin. So, ako po ay mag-uulat ukol sa healthcare utilization rate po ng Bicol Region as of October 9, 2022. So, sa kabuuan po, ang mga ospital po sa Bicol Region ay nakapaglaan po ng 879 COVID beds at 103 po dito ang nagamit. So, katumbas po ito ng 11.7 utilization rate. Nakapaglaan din po ng 75 ICU beds at 8 po dito ang nagamit. Katumbas ito ng 10.7 utilization rate at 110 mechanical ventilation ventilators naman po ang nailaan at 4 po dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 3.6 utilization rate. Ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rate ng mga COVID-19 reference hospitals po natin. So unahin po natin ang Bicol Medical Center na nakapaglaan po ng 107 COVID beds at 32 po dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 29.9% utilization, 17 ICU beds at 3 po dito ang nagamit. So katumbas po ito ng 17.6 utilization rate. Nakapaglaan din po ng 38 mechanical ventilators at 3 po dito ang nagamit. So katumbas po ito ng 7.9 utilization rate. Sunod naman po ang Bicol Region General Hospital and Geriatric Medical Center sa Cabusao, Camarines Sur. Ito po ay nakapaglaan ng 62 COVID beds at 6 po dito ang nagamit. Katumbas ito ng 9.7 utilization. Sunod naman po ang 3 ICU beds at 1 po dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 33.3 utilization rate at 3 naman po ang nailaan na mechanical ventilators at 1 po dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 33.3 utilization rate. Sunod naman po ang Bicol Region Hospital and Medical Center or formerly known as Bicol Regional Teaching and Training Hospital sa Legazpi City po. No? Ito po ay nakapaglaan ng 95 COVID beds at 18 po dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 18.9 utilization rate. Nakapaglaan din po ng 20 ICU beds at 4 po dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 20% utilization rate. At nakapaglaan din po ng 43 mechanical ventilators at wala pong naitalang paggamit dito. Ang susunod naman po ay ang healthcare utilization rate ng mga probinsya sa Bicol Region. Unahin po natin ang probinsya ng Albay. Ang probinsya po ng Albay nakapaglaan po ng 22 COVID beds. Wala pong naitalang paggamit sa kanilang mga COVID beds, ICU beds at mechanical ventilators. Ang probinsya po ng Camarines Norte ay nakapaglaan po ng 131 beds at 15 po dito ang nagamit. Katumbas ito ng 11.5 utilization rate. Wala naman pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Sunod po ang probinsya ng Camarines Sur na nakapaglaan po ng 21 COVID beds at wala pong naitalang paggamit dito. Ang probinsya po ng Catanduanes ay nakapaglaan po ng 51 beds at 2 po ang naitalang paggamit dito. Katumbas ng 3.9 utilization rate. Wala din naman pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Sunod po ang probinsya ng Masbate na nakapaglaan ng 8 beds at wala pong naitalang paggamit dito. Ang probinsya naman po ng Sorsogon ay nakapaglaan po ng 47 beds at 2 po dito ang naitalang paggamit.
Nakatumbas po ito ng 4.3 utilization rate. Sunod naman po ang healthcare utilization rate sa mga lungsod ng Bicol Region. Unahin po natin ang Legazpi City. Nakapaglaan po ito ng 54 COVID beds at dalawa po dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 3.7 utilization rate. Wala po yung naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Sa Ligao City naman po, nakapaglaan ng 24 beds at wala po yung naitalang paggamit nito. Ang Tabaco City naman po ay nakapaglaan ng 37 COVID beds at ito po dito nagamit. Katumbas po ito ng 18.9 utilization rate. Ang Iriga City naman po ay nakapaglaan ng 56 beds at dalawa po dito ang nagamit. Katumbas ito ng 3.6 utilization rate. Sunod naman po ang Naga City na nakapaglaan po ng 54 beds at isa po dito ang nagamit katumbas ng 1.9% utilization rate. Wala naman pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Sunod naman po ang Masbate City na nakapaglaan po ng 30 beds at 5 po dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 16.7 utilization rate at wala din po naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Samantala, ang lungsod po ng Sorsogon ay nakapaglaan ng 80 beds at 11 dito ang nagamit. Katumbas po ito ng 13.8 utilization rate. Wala din naman pong naitalang paggamit sa kanilang ICU beds at mechanical ventilators. Yun lamang po para sa healthcare utilization rate as of August 9, 2022. Maraming salamat po. Maraming salamat po no sa iyo po sir no sa inyo pong update sa ngayong araw na ito. And sa ngayon naman ayan po si Architect John David Gasile no. For our COVID-19 updates, ladies and gentlemen, ito po ang ating makakasama, Dr. Aurora Teresa Daluro, Regional Epidemiologist ng ating DOH Bicol CHC. Magandang umaga po, Doktora. Magandang umaga po, Sir Marlon, at sa ating mga pakinig. So, mag-update po tayo ngayon sa estado ng COVID-19 nitong nakaraang linggo. So, ang pinag-uusapan natin pong peryodo is from October 2 to October 8, 2022. So, next please. So, sa nakaraang linggo, meron po tayong pagbabago sa ating datos. So, yung kino-compare po nating peryodo is September 25 to October 1 and yung current week na nakalipas which is October 2 to October 8. So, kung titingnan natin po, nagdagdag ng konti lang po yung kaso natin from 211 in September 25 to October 1. Meron po tayong 211 and in October 2 to October 8, meron po tayong 23. So, bali po nag-average tayo ng daily cases. Kung the previous week was 30, yung tumalikod pa lang pong linggo, we have 32. So, 2 kaso po ang naidagdag, na-increase. At iyan po ay 5.68% na increase as compared yung previous week na September 25 to October 1 na meron po tayong 24.10% decrease. So, mababa po nung periodong yon. So, meron tayong ngayong tumalikod na linggo na 5.6 or almost 6% na increase po sa bagong kaso ng COVID. So, kung nung September 25 to October 1, meron po tayong 5 namatay, new na ibig sabihin bagong mga kaso ng COVID na ang presentasyon po ay severe at critical, meron po tayong 5 noon which is a 2.36%. Meron po tayong 4 ngayon. So may babang 1 punto, this is equivalent to 1.79% na difference po as compared to the previous week. So meron po tayong 2 namatay the previous week, yung September 25 to October 1 pong period as opposed to the October 2 to October 8, 2022 na siyam po ang namatay at naberipikar po ng ahensya sa ating mga probinsya. So next slide please. Ito naman po, dumako po tayo sa mga kaso kung nasaan yung mga kasong yan from October 2 to 8, 2022. Dumako po tayo sa probinsya ng Albay. So sa Daraga,
the whole of Albay has recorded 59 cases nitong nakaraang linggo at ang may pinakamataas na 2 lugar po ay ang munisipyo ng Daraga at siyudad ng Legazpi na meron po silang 13 kaso or 13 cases last week. Ang Tabaco po merong 11, ang Bakakay, Ligaw at Ligaw ay merong 5 kaso pong nai-record, si Malilipot 3, Kamalig at Malinaw and Pulangi merong 2 kaso po nitong tumalikod na linggo at yung Ginubatan, Libon at Piyuduran 1 kaso po. So, next. Sa Camarines Norte, konti lang po yung nai-record po natin or naitala. So, meron siyang 7 kaso last week at ito ay galing sa Daet. Meron silang 3 kasong naitala. 2 kaso po ang Vinsons. Tag-isa po ang munisipyo ng Basud at Kapalonga. So, next slide. So, sa Camarines Sur naman po, medyo marami-rami. 111 cases nung tumalikod na linggo. Ang Naga City, syempre po, ang isang city po natin na may pinakamataas na kaso sa buong Camarines Sur is 48 sa buong syudad ng Naga. Meron po tayong 10 kaso sa Kabusaw, 6 sa munisipyo ng Kamaligan, 50 kaso sa munisipyo ng Kanaman at saka Pili, 4 po sa Bato, 3 kaso po ang mga munisipyo ng Buhi, Iriga, Magaraw at Nabua. So sa Gainsa naman po we have several na 2 kaso. Ito ay mga munisipyo ng Gainsa, Libmanan, Milaor, Pamplona, Pasacao, San Fernando, Sipocot at Tigawon. So 2 kaso po itong nakaraang sinabi ko pong mga munisipyo at ang mga sumusunod pong munisipyo ay merong 1 kaso. Ito ay ang mga munisipyo ng Bula, Lupi, Minalabak, Ocampo at saka Tinambak po. So sa probinsya naman po ng Catanduanes, meron pong naitalang 12. So this is 20 po, 20 kaso. And ang may pinakapataas pong kaso na naitala last week sa Birac ay meron po silang 7 kaso, San Miguel 5 kaso, Viga 4, yung munisipyo po ng Bato is 2 and yung munisipyo rin ng Karamuran meron ding 2 naitalang kaso. Sa Masbate naman po, sa probinsya ng Masbate, 10 pong kaso ang naitala last week. At ito po ang may pinakamataas, munisipyo ng Palanas. Meron po silang 4. 3 kaso po sa Masbate City, 2 sa munisipyo ng Aroroy at 1 sa munisipyo ng Claveria. Sa Sorsogon naman po, ang naitala po sa probinsya ng Sorsogon last week ay 15 cases. Ang nangunguna po dito ay yung Sorsogon City, meron silang 8 kaso. 2 kaso po ang nakita sa Huban. 1 kaso po itong mga munisipyong babangkitin na sumusunod po. So we have 5 with 1 cases each sa province of Sorsogon and these are the municipalities of Bulusan, Kasiguran, Castilla, Pilar at Santa Magdalena. Sa kabuuang kaso po ng Rion, we have 223 cases last week. So, ito po yung sinasabi nating cumulative number of cases ng buong Bicol po. So, mula ng umpisa ng outbreak which was March 27, 2022 hanggang October 8. March 27, 2020 and until October 8, 2022. Sa probinsya po ng Albay, meron na pong naitalang 8,948 cases. Sa Camarines Norte is 4,392. Sa probinsya po ng Camarines Sur, we have 18,298. Probinsya ng Catanduanes, 3,562. Ang probinsya po ng Masbate, we have 5,925. Ang syudad po ng ang probinsya po ng Sorsogon, we have 8,902. At ang Legazpi City ay may naitalang 4,310 at ang syudad ng Naga ay merong 9,583. Ito pong 257 na sinasabi nating others, ito ay galing sa ibang riyon
na hindi taga Bicol pero dito na po inabot ng sakit na COVID. So, ang kabuuang kaso po natin sa buong Bicol is at 64,213 cases of COVID-19 sa buong pandemya po sa ngayon. So, yung mga recoveries naman po, yung bagong reported recoveries last week is 258. And ang may pinakamarami pong nag-recover, nasa 258 na yan, ay ang Camarines Sur. So, wala pong reported na recoveries ang Albay at saka Camarines Norte. Ang Camarines Sur ay may 126 out of the 258 recoveries recorded last week. Ang probinsya ng Catanduanes, merong 12 nakapag-recover na po sa sakit ng COVID. Masbate, merong 38. Sorsogon, probinsya po ng Sorsogon ay 33 or 33 at ang siyudad ng Legazpi ay merong isang recovery na nai-report at yung Naga City po merong 48. Yung mga taga-ibang lugar po ay wala naman pong naiulat na recoveries. So kung titingnan po natin yung total recoveries po natin for the whole of the region is 59,630 at ito po ay sa porsiyentahe po we have almost 93% na recovered na po nung kasong nai-report po natin na COVID. So sa Albay merong almost 89% na recoveries and this is equivalent to 7,976. Camarines Norte has almost 91% na recovery at sa numero ito ay 3,978. For Camarines Sur, meron pong 92% na recoveries, equivalent po sa 16,891. Ang Catanduanes has 95% na naiulat na recoveries, equivalent to 3,393. For the province of Masbate, meron pong 95% recoveries na naiulat po at ang equivalent po to sa numero is 5,639. Yung Sorsogon po is merong 95% na recoveries. Ito ay katumbas sa numero ng 8,400 na tao. Para naman po sa siyudad ng Legazpi, we have 95% recoveries equivalent to 4,079 tao na nakapag-recover po sa sakit na COVID. And for Naga City, meron silang almost 96% pong recoveries. And in total count, that is 9,186. Doon po sa mga inabot ng sakit dito sa probinsya ng Bicol pero hindi po sila Bicolano, meron na pong 33% na recoveries of which ang bilang po nitong galing na total counts ng naka-recover na hindi taga Bicol is 86. So next po. Sa reported deaths po for last week, we have 9. Ang distribution pong nung 9 na namatay is isa po sa probinsya ng Sorsogon at 8 pong mga namatay dahil sa COVID last week is from Naga City at 8. So kung titingnan po natin, ang may pinakamataas na mga namatay dahil sa COVID is for the region this is 4.13%. Ang may pinakamataas pong namatay dahil sa sakit na COVID ay ang probinsya ng Camarines Norte, followed po by the province of Albay. So, yun po yung ating death rates. At kung total count po sa mga namatay, we have 2,649 for the whole region. Ang 509 pong mga namatay ay nasa probinsya ng Albay. 254 po sa probinsya ng Camarines Norte. Sa Camarines po, Sur po, we have 654. Catanduanes, we have 133. Masbate Province, 192. And Sorsogon Province at 481 deaths. Kung titingnan po natin sa dalawang syudad natin, 12 na po ang namatay dahil sa COVID. Sa Naga City po, we have 304 deaths. Yung ibang mga nakatira po sa labas ng Bicol na dito na inabot ng kamatayan ay meron po tayong 10 na i-report or na itala. So next. Yung sinasabi po nating active cases, ibig sabihin kasalukuyang binubuno po ng katawan nila yung sakit na COVID. So ito po yung new na kaso po sa the whole week po. So for the whole week sa buong Bicol, we have 223 na meron pang sakit na COVID. Ang 46 cases na ito ay makikita sa Albay.
7 sa probinsya ng Camarines Norte. Sa Camarines Sur, meron po tayong 63. Catanduanes, we have 20. Masbate Province, we have 10. And Sorsogon Province, we have 15. At sa mga syudad po ng Legazpi City, meron tayong 13. At Naga City, 48. Meron po tayong last week na hindi taga Bicol, pero po dito na na-diagnose and meron tayong isang kaso nun. So kung titingnan natin po yung lahat na may sakit na COVID, yung last week plus yung previous week, in the whole of the province, we have 1,906 total na nagkasakit po na kasalukuyang meron pa ring sakit na COVID, di pa rin po gumagaling. So this is a total of 1,934. Yung previous last week at yung previous weeks na meron pa pong sakit. So ang total na active cases is 1,934 for the whole region. We have 499 in Albay, 160 in Camarines Norte, 753 in Camarines Sur. We have 36 in Catanduanes, 94 in the province of Masbate and Sorsogon. Meron po tayong 19 sa probinsya. At sa mga syudad naman po ng Legazpi, meron tayong 119. Naga City, we have 93. And yung others po, meron tayong kabuuhang 161 na nasa listahan pa po nung sa kasulukuyan ay meron pa ring sakit ng COVID. So next slide please. Over po and thank you Sir Marlon. Thank you so much po, Ma'am Doktora, no, sa inyo pong information this morning kaugnay ng ating pagmamonitor ng ating po namang mga updates. Ano, ho. Thank you so much, Dr. Aurora Teresa Daluro, Regional Epidemiologist po natin. And we come now to the COVID-19 vaccination updates with Miss Twinkle Lorilla. Ma'am Twinkle, good morning po. Ayan. Magandang umaga po sa ating lahat. Good morning din po, Sir Marlon. Naririnig naman po ako. Opo, you're coming in loud and clear, ma'am. So, I will be presenting po yung ating COVID-19 vaccination updates as of October 10, 2022, 6 a.m. Slide po. So, for our vaccination accomplishment sa COVID-19, sa atin pong target na 70% of the general population, which is 4,264,048 as of today po, 6 a.m., ang individuals who receive at least one dose po ay 3,923,359. So that is 92.01% coverage with at least one dose po ng COVID-19 vaccine. For the total doses administered po, cumulative, we have 7,594,210. And ang ating din pong fully vaccinated coverage for Bicol region is 84.22%. Next slide po. For the overall accomplishment naman, with at least one dose po ito ng per province, makikita po natin na halos green na po ang mga provinces natin like Albay with 94.53%, Kamsur 94.19%, Catanduanes 111.09%, and Sorsogon 90.63%. Ang ating yellow color na lamang po, which means ang coverage ay nasa 75 to 89%, ay ang provinces po ng Camarines Norte and Masbate. Camarines Norte with 81.84% and Masbate with 85.82%. Next slide. Sa atin naman po, fully vaccinated coverage na po, meaning po naka-receive sila ng 2 doses na, and yung iba din po with Janssen na dose kasi 1 dose is equivalent for fully vax na po sa Janssen. So kung makikita nyo po, ang nangunguna ay ang province ng Catanduanes with 107.86% fully vaccinated, while sumunod dito ang Camarines Sur with 82.56%, and Sorsogon 82.47%, Albay 80.25%,
at nananatili pa rin pong red or below 75% ang Camarines Norte and Masbate. So, hopefully po tumaas na din ito, malapit ng mag 75 para and above para maging yellow na din po ang two remaining provinces ng Cam Norte and Masbate for the fully vaccinated coverage. Next slide po. Sa atin naman pong mga cities, makikita natin halos lahat ay green, meaning 90% and above na. So nangunguna ang Legazpi City with 115.31% coverage. Masbate City, 102.04%. Naga City, 100.53%. Sorsogon City, 96.46%. Tabaco City, 95.94%. Iriga City, 93.76%. And ang Ligao City po, 85.57%. Slide. Sa ating naman po mga priority groups, makikita po natin dito yung ating workers in frontline health services, yung or priority group A1, ang at least one dose coverage ay 188.81% and fully vaccinated is 177.81%. So maganda po ang ating coverage sa ating mga frontline health workers. For senior citizens,